amigo. Uy! Practice ko sayo, may prangkay. Ano naman, dito mo ko sa bahay sa kanang manager dito sa mga DI. Sa mga DI? No. Dancing. Dance actor. Ano naman, may resulta nito? Na-apply ko. Kaya, kinalaman sila ka ng DI. Magmauli ka na rin. Bakit ito nakita-angatan mo na ako? Muna ituloy sa iyong instructor? Oo. Napagitak-bitak. Namugalaan? Oo. Ikaw mo na. Ano na ba? Ganyan rin pakit on ka. Hindi kinig sa'yo, bro, nagwa. Tiboy-tiboy lang isyo. May dancer eh. Dancer yun? Wala ka lang kung magkalisod-lisod, Bran. Hindi kita musudan ni. Lisod-lisod mo ko. Mo na nga na, focus lang ko kaya para pagpaningo, magila ko mabuhi kita pa kung mga bata. Ay, naon sa Tiboy. Kana mga butang nga ron, trabaho natural lagi na. Mo git. Muna nga, panikamuti na nga, makat-undog sa'yo. Aron mag-instructor niya ka sa ballroom. Pero Tiboy, doon na gusto tingnan mo Tiboy. Sabay. Kinang, bawa ba ka Tiboy? Nga. Sa Flora, magminyog hapon. Huh? Sige mo. Tiboy, nagsuot naman si Flora sa tatay. Nag-ingon, na iyang pamanong ko na hapon. Alam mo na yung muna agad. Sabi na lang, ako makasan yung muna. Tagkang babaya. Kaya natulog kang kaya. Siya man tayo akong pag-asaon. Saan mo lang mo ha? Kung saan mo lang mo, nagpuna-una mo siya muna. Be, limutan mo na siya. Kapon dahil pag-asaon. Oo. Ang pangangit ay boy si Yataki Pakiri Pumbri, taga Tokyo.